guys, may ginagawa nga pala dito sa harap ng aming kampo. Ayan o, kung nakikita nyo guys, may mga umaandar ng mga makinarya dyan. Ini-ispaltuhan nga pala yung harap ng aming kampo guys. Pinapaganda ang kanilang harapan, yung mga warehouse. Ayan, busy guys yung mga workers dyan o, na gumagawa ng kalsada. Ayan, may mga nagpipison, may nagsasandok ng ano bang tawag yan? Espalto guys. Ini-espaltuhan ba guys yung ini-espaltuhan guys yung kanilang harapan para maganda ang kanilang entrance sa kanilang warehouse. Ayun guys, naghahakot na bagkat po. Sundukin yung mga natimpla na asfalto. Yan po mga kaibigan, dito po sa aming harap ng camp dito sa Alcards. Napakaganda po ng pagkagawa ng mga building na yun. Napakabilis po nangyayari. Balot na balot sa yung kanilang bubong. Mayroon pang tawag dyan. Hindi ko alam ang tawag dyan sa nakalabas na rin yung picture pa dyan. Ito mga kaibigan, ngayon po umaga na Huwebes po yan ginagawa dito sa Alcards. Habang makatambay po tayo sa labas ng gate, ayan, nakakuha ko po ng video mga nagtatrabaho dyan, kaya nagandahan po tayo pag-video dahil busy po sila mga kaibigan. Ayan po, ayan, sipag ng mga empleyado guys, mga gumagawa guys. Bye bye guys.